Hi mga PREW! I am Jeremel Ragumlay and welcome to my channel. So, for today, madto mi karon sa Gingoog kay magpanday sa balay sa pastor or parsonage kay naguba ng parsonage ito. So, ang team PREW, original team PREW magpanday na po dito. Muna siya tinawag nga Kingdom Builders yun. So, panday para sa parsonage sa pastor dito sa Gingoog kay naguba na. So, team PREW, team Panday, all around me. See you later. Yes, abot na gid me. Sa kita naman na. Abot ni dai. Team PREW, original team PREW, abot na gid me sa Gingoog. So, kung may bantayan niya. So, team PREW, original team PREW, abot na kami sa Gingoog.
Brad, di na gini side view, tubangan na gini. Oh. Babae nga panday. Hindi mo ko Facebook live. Number 10? Di ba ni? Makita ni Nelson, si Mana pa niya makita. Si dapat ginagandar tayo. Karo siya, oo. Pero Sabado magkaroon. May trabaho ka Sabado.
dapat ituig. Sukod-sukod po da.